Hi people of the earth! Welcome back! So ngayong araw may panibago na naman tayong pag-uusapan. Kaya ano pang hinihintay natin? Huwag na natin itong patagalin. Let's go! Hi Earthlings! So yan, sa araw na ito naman ay ating pag-uusapan ang iba-ibang classification ng polygons. So classification, depende sa number ng kanyang side, kung siya ba ay convex at concave, kung siya ba ay regular and irregular. Okay, so atin nang simulan. So una, atin munang alamin kung ano-ano nga ba ang classification ng polygon depende sa number ng kanyang sides. Alam natin na pagka three-sided polygon, ang tawag natin dyan ay triangle. Mula sa salitang tri, na ang ibig sabihin ay tatlo. Sunod, pag four-sided, ang tawag natin sa polygon na yan ay quadrilateral. Mula naman sa salitang quad, ibig sabihin nun, apat. Nandyan din ang five-sided. So, ayan ay pentagon, came from the word penta, meaning 5. Ang six-sided naman ay hexagon. Hexa means 6. Pag seven-sided, heptagon. Yung hepta, ibig sabihin nun 7. Pagka 8 naman, ayan, octagon. So, para siyang octopus, meaning octa ay 8. Nandyan din naman ang nine-sided na polygon. So, nonagon ang tawag natin dyan. So, nona katunog ng 9. Nona means 9. Pag 10-sided, ayan na yung decagon. So, kaya pag sinabi natin decade, meaning 10 years yon. Kasi deca means 10. Pag 11-sided na siya, nandyan na yung undecagon. So, undeca means 11. Pag 12 is dodecagon. So, pwede nating include dyan is 12, meaning 12. Kasi dodeca means 12. Now, paano pagka 13-sided na yung polygon natin? Pwede na nating tawagin siyang 13gon. So, actually, ang tawag dito is tridecagon and may mga pangalan pa talaga ang 14, 15, 16, and so on na sided ng polygon. Pero starting from 13, pwede na lang natin siyang pangalan ng number of side plus gon. So, kung siya ay 17 sides, pwede natin siyang tawaging 17 gon na lang para madali. And again, ito all ang ating mga classification ng polygon according sa number of sides. Triangle, quadrilateral, pentagon, hexagon, heptagon, octagon, nonagon, decagon, undecagon, dodecagon, and 13gon pataas. Yon. So, again, tingnan nga natin kung natandaan nyo yung ating mga pinag-usapan ngayon. So, ano-ano kaya mga polygons ang tinutukoy sa mga numbers na ito? Pwede nyong i-post ang video at sagutan muna. And then, after that, i-play na lang ulit and tingnan natin kung tama ang inyong sagot. Ayan, alamin na natin kung sino-sino sila. I am a polygon with 6 sides. So, ano nga uli ang 6 sides? Yan, this is hexagon. So, 6 hex. Halos magkatunog. 6 hex. Hexagon or hexagon. Okay? Tingnan natin yung kasunod. Okay, so ayan ay 11 angles. So, pag 11 ang angles, ang tawag natin dyan ay undecagon. Ayan, yung deca, 10. Yung undeca, yun yung 11. So, again, tandaan natin kung ilan ang number of sides ng polygon, ganun din karami ang kanyang number of vertices at number of angles. Pare-parehas lagi yung tatlong yon. So, kung meron siyang 11 angles, gaya nito, ibig sabihin may 11 sides din siya. Number 3, ayan. I am a polygon with 7 vertices. So, ano kaya yon? 7 vertices, meaning 7 angles
meaning 7 sides din. Okay, ito ay heptagon. And yan, itong number 4, star. Ano kayang polygon ang star? Yes, ang tamang sagot dito ay decagon. Kung bibilangin natin bawat line, 10 yan. Kaya ang tawag natin dyan ay decagon. At yun ang mga iba-ibang classification ng polygons according sa number ng kanyang sides. Bago tayo magpatuloy, maglaro muna tayo ng kaunti. So, alam niyo naman siguro yung group yourselves, tama? Parang ganun lang din to. And we will call this game, group them into 2. So, ibig sabihin, igugrupo natin sila sa dalawa. May iba-iba tayo ditong shapes, may iba-iba tayo ditong polygons. Sino kaya yung mga pwede natin pagsamahin sa group 1 at sino yung mga pwede nating pagsamahin sa group 2? Sige nga, tingnan natin kung makukuha nyo. And of course, mas maganda kung makakapag-reason out kayo bakit iyon ang inyong pinag-group. At ito ang aking sagot. Pwede nating i-group itong mga to at yung mga yon. Ayan. So, sa left side at sa right side, sila ang ating group 1 and group 2 respectively. Sa tingin nyo, ano yung na-observe nyo? Bakit kaya sila yung magkaka-group? Anong pagkakapare-pareho ng mga nasa group 1? Anong pagkakapare-pareho ng mga nasa group 2? At anong pinagkaiba ng group 1 and group 2? Yan, mapapansin natin. Dito sa group 1, lahat ng kanyang mga vertices, lahat yon pointing outwards. So, lahat ng kanyang mga corner papunta sa labas. Itong group 2, makikita natin dito, may mga corner na pa-inward or papunta sa loob ng polygon. Hindi siya lahat pointing outwards. Ngayon, ayan ang pinagkaiba ng dalawang yan. And may specific tayong tawag dyan. Yung mga vertices na pointing outwards, we call that convex. Yung meron namang vertex na pointing inward, kahit isa lang, ang tawag natin dyan ay concave. Ano ba yung convex? So, pag sinabi natin convex polygon, lahat ng interior angles niya ay less than 180 degrees ang sukat. So, ang pinakamadali nating observation doon, titingnan lang natin if lahat ng kanyang vertices ay pointing outwards, meaning convex yon. Kasi pag may sumobra na kahit isa lang sa 180 degrees, concave na ang itatawag natin doon. So, ang pinakamadaling observation na makikita natin, pag kasi may lumabis na ng 180 degrees, nagkakaroon na siya ng corner na pointing inward. Again, pag sinabi pala nating convex polygon, ang bawat isang angle niya, bawat isa doon ay less than 180 degrees ang measurement. Or in short, kung titingnan natin ang shape or ang ating polygon, lahat ng kanyang vertices pointing outwards. And pag sinabi naman natin concave polygon, may isang interior angle or higit pa sa isa na ang measurement ng interior angle ay mas mataas sa 180 degrees. Ang madaling clue para malaman natin iyon is pag merong isa or higit pa sa isang vertex na pointing inward. Convex, outward. Concave, inward. Kasi convex, lahat ay less than 180. Concave, may isa or higit pa sa isa na more than 180. Yan! Magkakaroon tayo ng isa pang group them into 2. So, ito naman yung ating mga polygons. So, ayan. Lahat naman sila pointing outward. Ngayon, paano mo sila i-group sa dalawa? Group 1 and group 2. Tingnan natin. Okay. So, ito ang ating pwedeng i-group sa kanila. Ayan. So, ano kaya ang mapapansin natin sa group 1 at ano ang mapapansin natin sa group 2? Bakit sila yung magkakasama? Anong pinagkaiba ng group 1 at group 2? Bakit sila hindi pwedeng pagsamahin? Yan, makikita natin
Dito sa group 1, parang lahat naman ng angles niya at lahat naman ng sides niya, pantay-pantay ang sukat. So, they are equal. Dito sa group 2, yan. Merong mga side na mas maikli or merong mga angles na mas maliit compared sa ibang side at angle. So, ano naman ang pwede nating itawag sa dalawang to? Yan. Ayan na yung regular at irregular polygon. Pagka yung mga sides naman niya ay pantay-pantay, siya ay regular. So, dapat pantay-pantay ang sides at angles para maging regular. Sa irregular naman, pag hindi pantay-pantay ang sides or hindi pantay-pantay ang angles or parehas yon, automatic irregular na. Para mas maintindihan natin, ito ang formal definition. Pag sinabi nating regular polygon, dapat both equilateral and equiangular. Pag sinabi nating equilateral, yan, pantay-pantay ang sides. Equi means equal. Pag sinabi nating equiangular, yun, pantay-pantay naman ang angles niya. So, para maging regular, dapat pantay na ang side, pantay pa ang angles. Para naman maging irregular, yan naman yung hindi siya equilateral at hindi pa siya equiangular. So, para sa comparison, gawin natin yung checklist. Pag siya ay equilateral, pare-parehas ang sides. Pag siya ay pare-parehas din ang angles, regular polygon yan. Pagka naman hindi pantay ang sides, pero pantay ang angle, irregular na yon. Pag naman pantay-pantay ang sides, pero hindi pantay-pantay ang angles, irregular pa rin yon. And of course, pag hindi na pantay ang sides, hindi pa pantay ang angles, irregular pa rin yon. Nagiging regular lang pag pantay ang sides at pantay din ang angles. Pag may isa dong hindi naging pantay, automatic, irregular ang ating polygon. Yan, tingnan nga natin kung nakuha nyo ang ating pinag-usapan sa araw na ito. Checkan lang natin kung ang given na illustration ng polygon ay convex, concave, regular, or irregular. So, checkan natin kung alin yung appropriate na kanyang characteristic. So, pwede nyong i-post yung video at kayo'y magsagot. And then, i-play na lang ulit natin pag nakapagsagot na to check kung tama ang inyong kasagutan. Okay, sagutan natin. Yung una is a pentagon. So, based lang sa ating illustration, kahit hindi natin siya sukatin, ano kaya siya? Convex kaya yan? Yes, kasi lahat ng kanyang vertices ay pointing outward. And siya din ay regular kasi mukhang pantay-pantay ang kanyang sides at yung kanyang mga angles. So, hindi siya concave kasi wala siyang vertex na pointing inward. Hindi rin siya irregular kasi nga pantay-pantay yung angles at yung side. So, dito sa second, so para tong star, four-sided star, convex ba to? Hindi. Kasi hindi naman lahat pointing outward. Concave ba to? Yes, concave to. Kasi meron siyang mga vertices na pointing inward. Regular ba yan? Pantay-pantay naman yung sukat ng side. Pero parang hindi pantay-pantay yung angle. Kasi merong angle na super laki. Yung mga vertices na pointing inward, malalaki yon. So, hindi siya regular. Therefore, kahit pantay ang kanyang sides dahil hindi pantay ang angle, irregular siya. So, ito ay concave, may pointing inwards. At irregular kasi merong angle na hindi pantay. How about yung kasunod? Ito ay octagon. Convex ba to? Yes, convex. Lahat naman pointing
outward. So, hindi na siya concave. Regular ba to? Mukhang pantay-pantay naman yung angles. Pero very obvious na may side na hindi pantay. Therefore, hindi siya regular. Ito ay irregular. And kaunting tip lang, lagi nating tatandaan. Pag regular siya, automatic, convex na yon. Kung siya naman ay irregular, titingnan natin kung siya ba ay concave or convex. Depende pa rin sa given. So, ayan, to summary, pag sinabi nating convex, yung bawat angle ng interior, lahat dapat yon less than 180 degrees ang sukat. Or, pag inobserve natin, lahat ng kanyang vertex ay pointing outward. Pag concave, yung interior angle ng ating polygon, may isa doon or higit pa sa isa na more than 180 ang sukat. So, through observation, mapapansin natin na may isa or higit pa sa isang vertices na pointing inward. Ang regular naman, kailangan pantay parehas ang side at angle. Kasi pagka side lang pero not angle, irregular. Pag angle lang, not side, irregular. Pag not angle, not side, hindi pantay parehas, lalo ng irregular yon. Okay? Kasi nga si regular, dapat both angles and sides pantay. And all regular polygons, automatically, they are convex polygon. But not all convex polygons are regular. Because in some cases, convex siya, pero irregular siya. And yun lang sa araw na ito, mga Earthlings. So sana ay may natutunan kayo sa ating pagchichikahan for today. Ayan. So, ayun lang. See you again next time. Bye!